Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Wow naman, ang gaganda naman ng mga kalateya na yan. Ate, magkano tong kalateya mo? 1,000. 1,000. Pero guys, yung kanilang 1,000, tignan nyo naman po. Ang ganda ng patpa. Ready for display na lang po talaga yan. Grabe. Ang gaganda. Lahat po ng makikita nyo sa video na yan, 1,000 po yan. Samantalang dati, tag-iilang mga dahon lang. 'Di ba? 3, 4, 1,000 na. Samantalang ito, 'di ba? Super last. Yan po. Ang dami niya na pong maipopropagate. Ang nakakatuwa pa dito, ang napansin ko kay Ate Mercy's Garden, dumami yung kanyang croton. Ate Mercy, magkano yung croton mo ngayon? Depende sa klase. Dito sa Minanga, 50. Dito sa yellow curly ba? Ang tawag dito. Yan, yellow curly. 70. 70, aba, matataas po. Ayan, yung 70 pesos ni Ate Mercy, matataas. Yan, ito yung curly croton. Dito tayo, lakad-lakad tayo. Ate, mukhang may pine tree ka. Oo. Pero nalimutan ko kung anong ID nito. Magkano po yung Ang ganyan? ganda, 700 lang. 700. Ibang klase siya kasi. Oo nga. Ganda. Ngayon lang ako nakakita nito. No, kala ko plastic. Oo. Ayan guys, ang taas niya. Tsaka matibay ang ano niya. Dahon. Ganda. Hawak-hawakan pa talaga eh. Lakad-lakad tayo guys. Dito tayo sa mga magagandang plants ni ate sa kabila. Yung mga kroto niya. Dito naman, Ate Mercy, magkano? Dila siya sa 100 pesos. 100. Yung kanya pong 100, matataas na po yan. Ang kakapal pa. Yan. Dito ate, siyempre hindi natin nakalimutan si Santan. Santan. Ang maganda si Santan, ang dami ng bulaklak. Kaya nga. Bulaklak. 50 pesos lang. Oh, 50 pesos si Santan. Ayan. Pili na po kayo. Ate, anong kulay nito? Adenyo mo. Ay, kulay red. Red. Magkano po yung ganyan? 150. 150. Mura na. Ito yung pinaka first love ko. Kasi Bukod sa, karamihan pink lang, di ba? oo, Yan ay red naman. Red na red talaga siya. Ay, yan ang first love ko eh. Bukod sa ano pa, sa orchids. Makikita mo yung aking rooftop doon. Ako, dalawa yung aking adenium. Last na last yung kanyang bulaklak. Ito naman po. Gigante yun. Magkano po ito? 800. Tapid na. O yan. Halo, kung mapapansin mo sa 800 niya, oh. Napapansin ko no, ang gaganda ng mga paso mo. Uniform ba? Uniform talagang ano eh, ready for display, pampaaki talaga, no? Oo naman. Ganda. Itong maganda. Kasing ganda ng tindera. Ano, una na kita. Tawa na naman to. Balik na nga dito. Marami tayong ikakatog. Yes. Ay, hello po again. Good morning everyone. Then, nandito na naman po ang aking best friend, si Bicolano Waraynon. Muli dinalaw niya ako dito yung Mercy's Garden. So guys, good morning. At iba-vlog na naman po niya tayo. So hahakot na naman po tayo ng mga mga plantitas talagang yung kumbaga po sa panahon ngayon, mahal ang gasolina. Kung hindi naman po kayo makakapunta dito sa amin, pwede naman po natin
through shipping. Yan ang pinakamaganda. Opo, meron tayong Lalamove, yung JRS, TokTok. Yun po ang available naming ginagamit na pang-shipping po. So guys, kung talagang gusto nyong pumunta dito sa Mercy's Garden, panoorin nyo na lang po yung YouTube ni Bicolano Waraynon. Okay, again po, iniimbitahan ko kayo. Tara na po ulit, Mercy's Garden. God bless us all. Ito po yung kanyang garden ngayon, guys. Kada punta ko dito, iba-iba. Laging may bago. Maraming bago. Ayan, o. Talagang sikat na si Ate Mercy. Ayan, o. Makikita mo sa ganda ng kanyang mga halaman. Naglalakihan, ha. Naglalakihan. At yung mga pampaswerte niya, ito nakabungad. Ayan, o. Magkano po yung ganyan nyo? Money tree. 2.5 lang. Ang taas na. Diba po? Ang galing nang gumawa nito, no? Diba, oh? Grafted to, ito yung tinatawag na grafted. Ang galing. Mga pampaswerte. Ready for display. Ilagay sa harap ng pintuan. Hindi nga, totoo yun. Oo, Na? kasi yan yung mga, isa sa mga lucky plants. Lucky plants, money tree. Meron pa sa kabila. Ayun, marami. Ito guys, nakikita nyo ba yan? Super taas. At ang daming bunga. Ate Mercy, magkano po yung ganito yung kalamansi? Super taas na. Oo, 100 pesos lang. 100 lang. Ay, naku. Ang daming bunga. 100 lang. Ano, kulang na lang toyo. Toyo suka. Oo. With sili, maanghang. Ayan. Yes, sawsawang sa Sausawan talaga, ayan. Dito naman po tayo. Ito, sa Pandakaki. pandakaki natin 70 pesos. O, 70 pesos lang. Ito, maganda tong variegated na to, ate. Magkano yung ganito Oo, mo? si Matdo. 350. Matdo, 350. May tatanong lang ako, ate. Ba't si Matdo, no? Parang iba siya sa variegation ng mga pan-landscaping. Mas mataas siya. Oo, Ang oo. price niya. Oo. Hindi ko rin alam. Pero napakaganda niya, no? Pag super lush na siya, maganda talaga. Sa mga landscaping, ito yung madalas kong nakikita, eh. Matibay kasi siya sa init. Ayun. Lalo na sa mga sosyal. Dito po, ang ganda naman ang gumawa nito. Si Alberti. Yan po 50 pesos lang. Ay, ito? Yung nandun po. Yan po kasi nakaano na. Ay, ito. Kaya pala, nasa lupa. Pero meron po silang itinitinda na 50 pesos. Wow naman. Ate, ito muna. Pampaswerte rin to. Lakad-lakad muna tayo sa Bromelian. Ito po sa Bromeliad natin, yung ganito pa kalaki, 350 na po yan. 350. O, yung baba na. Ah. Ito yung may mga pricely talaga ng mga Bromelian. Ang gaganda na. Ang lalaki pa. Ito, ate. Yan yung Aurelia. na ano na Papua. Ah, Papua. O, ito guys. Ito, ate, magkano yung ganitong 100 100 pesos. Ngayon ko lang napansin to. Kasi di ba yung iba hindi naman ganito yung Hindi, itsura. ano, plain na green. Oh, yes. Pero ito, iba ang lalaki ng kanyang leaves. Tapos yung pagka-variegated niya, oh. Ang gaganda, ang lalaki. Magkano po ito uli? 100. 100. Matataas na po. Karamihan din ng tinda rito ni Ate Mercy. Hindi lang po mga pang-indoor. Marami na rin po siya ngayon mga pang-landscaping. Opo. Tulad ng ito. Ano bang ID nito, ate? Para siyang lavender. Ayun, pero napakaganda ng ano nito. Parang Bulaklak. trumpet, Oo, di ba? Yung bulaklak. Magkano po yung ganito niya? Yung ganito? 50 pesos lang. 50 pesos na yung ganito kataas. Ang galing. Ayan, ito yung mga lordes, ito yung mga pang-lucky plants. Na huwag niyong kalilimutan bilhin. Pati ito sa kabila, oh. Ayan. Ibang ano din yan. Parang yun yung malalaking klase. Magkano po yung ganito? 25 po. 25 pesos. Si Doña Carmen, magkano na ba ang presyuhan dito? 25 din. Wow, 25 na lang. 25 na. Nagulat ako, 25 na lang si Doña Carmen, guys.
Grabe, bagsak presyo na ngayon ha. Dito tayo umikot, ang ganda. Ate, ito yung mga ganitong mga aglaw, magkano? Sa aglaw natin, yung ganitong marami, ito, marami to. 100 pesos na lang. Wow, 100 Marami na na lang. Ang kapal na. No? Samantalang dati, tag-iisang puno lang yan. Oh, ito po yung ganito, pink. Same lang din siya. 100. Ang kakapal na po niyan. Ang lalaki pa ng dahon. Aba, tignan nyo naman. Sa isang seedling bag, hindi lang Oo. isang Ito puno. may 5, Apat, 5. Grabe, ang mura. Ganito na talaga ha. Ito po, magkano ganito nyo? Pero dendron naman tayo Horse head guys. po ito. Magkano yung ganito nyo? Itong horse head ko po ay 500. 500. Meron naman pong tiga 300, may 250. Depende po sa laki. Sa laki. Ang ganda. Pero lahat po yan magaganda. May 500, may 300. May 250. Ang ganda yun, may 250. O yan, ang dami nyo na pong ikakat. Tulad niyan. Ay ito, kailangan ikat yan pag buka na siya. Para hindi masayang. Giant Squammy. Ayun, hindi ko napansin. Giant Squammy, magkano to? 600 po si Giant Squammy. Grabe no, 600. Opo, ano na siya, trailing na. Ayan guys, ate, palit na tayo. Ito guys, si Giant Squammy, tignan nyo naman. 600, ang dami nyo na pong ikakat niyan. Grabe, ang galing naman ang gumawa niyan. Talagang, yung ibang gagaling gumamit ng fertilizer, no? Oo. Ang ganda, pati sa likod. Ganito na kamura si Squammy. Dito naman po tayo. Ayan, magagandang fiddle leaf. Ito ang pinakaunang plants ko, fiddle leaf. Oo. Yung ganito kalalaki, 300. 300 na lang. 350 naman yung nasa likod. Ayan, yung mas mataas. Oo. Add lang tayo ng 50. Ang ganda tignan sa video, di ba? Oh, ang ganda. Ang tataas. Samantalang dati yung mga ganito kalalaki, tag 1,500, 2,000. Ngayon, Ito ate, parang kakaiba to. Oo, yan yung variegated na Sagittarius. Magkano po yung ganito? 150 din. 150. Ba, ang gaganda talaga oh. Yung hindi naman po variegated. Same lang din siya. Wow. 150. 150, mas malalaki pa. Ang bongga ng mga plants mo ate. Siyempre yung mga lucky plants, ito Oo, yung mga yan. tinatawag na firm. Mga fern na ano yan, Peruvian. Magkano po yung ganyan? Yung pong ganun kala siya, malaking palanggana, yun po ay 800. 800. Opo. Pero ang lalaki na po niyan. Meron naman pa akong tig 500. Wow. Yan po. Na ano? Blueberry. Ito pala. Ito yung sa harap ng ano namin, ano ba yan? Sa harap ng aming Bunga na tambayan, kasi yan, oo. Bunga na yan. Ang ganda, no? Magkano po? 200. 200. Tingnan mo, may blueberry pala ako. Ganito pala itsura niya. Ang ganda, no? Lalo na kapag naglas siya, ang kintab ng dahon, sa totoo at lang. saka ito, bunga na kasi to, pagka na ano yan, makakain mo na. Hindi nga, ang blueberry pa talaga kinakain. Oo. At sabi nila, itong dahon daw, kaya binili namin yun, gamot daw ito. Yan, yun ang tips. Ate, ang ganda na ito. Oo. Alocasia triangularis. Ba, magkano po yung ganito? Ang taas na. 1.3 talagang out ko niya. 1,300. Ito yung real, di ba? Wow, ang ganda. Madami yan, yan na lang. Yan, isang piraso na lang po. Paunahan na. 1,300. Wala nang makunan. Wala, isa na lang po. Kasi bihira eh, di ba? Bihira yung ganito eh. Ito ate, yung mga ganito pong albo. 700 po yung ganyan mga ano. Ang ganda talaga ng alocasia albo, lalo na kung malalaki. Lalong gumaganda dahil sa pot. White pot, ang ganda. Ang lalaki, ready for display na lang. Lakad-lakad tayo dito sa Xanadu. Uy, Xanadu ko. Xanadu. Super lush na. Ang bongga. Magkano po yung ganyan? 1,000 pa din. Oh, 1,000. Hindi na kayo mahihirapan mag-alaga. Pat na lang na maganda ang kulay.
Marami yan dito sa Ate Mercy. White pot. Lakad-lakad tayo guys. Doon tayo sa mas magaganda. Wow, hindi talaga nawawala yung begonia ni ate. Magkano ate yung ganyan? 1,000. Same Wow. pa din. Di ba? Hindi na baba, hindi na taas. Ito yung mga rin na begonia. Ayan guys, ready for display na lang po. Holland pa yan. Yung mga ganitong siratum. Sa seratum na ganito, ito, 600 yung malaki. Then, 500 yung Yung nasa seedling bag. Wow, ang lalaki na po. Ito si Ate, Ano? sino ba to? Hindi mo na horse head makina. din yan. Horsehead din to? Oo, horse head. Horsehead. Magkano po yung ganito nyo? Yung ganyan ko is 400. 400. Ba, ang mura ha. Pwede na pong ikat yan. Pwede na. Pwede nang ikat. Ito po yung Mayo. Mayoy. Si Mayoy, nakakalimutan ko na naman. Si Mayo, Mayoy. same pa din, 350. O, 350. Naku, ganun pa talaga ang binaba. Grabe. May pat na rin po. Patid na lahat. Meron ako napanood na nagbablog. Nagtitinda rin siya ng plants. Ang ginagawa niya sa mga nababa yung halaman, pinapataas niya muna. Oo. Kasi meron palang pag mga trending, yun ang mahal. Doon siya kumikita. Yung pala ang discarte niya. Ganun din ginagawa ko, pinapalaki ko. Ba, natuto na si Ate Mercy. And guys, ang halaman ay nanganganak ng pera. Puso na talaga. Totoo, di ba? Totoo yun. Ang halaman ay nanganganak Kaya ng tuwing umaga, pagkagising nyo, abangan nyo, baka may pera na dyan sa paso. patulog-tulog lang kayo. Di totoo yun. Ito po, magkano ganito nyo? Variegated ring of fire. 550. Variegated. Ay, hindi. Pag variegated. O nagulat. Sorry, nagulat ako. Ito po, 800. 800. Pero tatlo na yung kanyang... Going to 4 na siya, oh. Ayan. Bye-bye. Ito po, Si Boxer Aglonema. magkano po yung ganyan nyo? 600. 600. Wow Ano naman. yan? Ang dami na nga ng 600 guys. Ayan. Yung mga wala pang mga aglonema, dito kayo makakita kay Ate Mercy, mga last na. Ang lalaki pa. Punong-puno. Yung ito po, linet. Si Lynette natin, ito kasi ang out ko, tige 800. Tapos yung makapal, 1,000. 1,000. Aba, nandito yung ano. Ate, ano bang ID nito sa kabila? Red Sumatra. Magkano yung ganyan? 1K. 1K. Ate, si Red Sumatra ba? Hindi ko pa kasi may kabisado alagaan yan eh. Hindi ba siya lusawin? Hindi. Katulad ng ano, itong si Hindi Big siya, Roy. Hindi siya nalulusaw. Ayan. Pero ganun lang talaga ang presyo niya. No? Ito yung mga isa sa medyo Pinaka-rare na mataay. Kumbaga, naaglaw. na aglaw. Mahal. Patingin niyo. Ang ganda niya eh, no? Mukha nga. Talagang sosyal si Sumatra kahit noon pa. Hindi ko pa mabili. Babain pa natin. Ito pa, magkano? Yan si Melanie. Melanie. 400. 400 si Melanie. Yung 400 nila guys, matataas na po. Ayan. Ito po, nagagandahan yung kanyang mga Mexicanum. Yung mga pilo niya. Magkano ate yung mga ganito? Mexicanum po is 550. Grabe no. Ganun. Giant yan na hindi siya yung common. Hindi yung common. Giant yan. Ang dahon niya is lumalaki talaga. Ayan guys, so yung mahilig magpropa, mga pambenta, ang dami yung ikakat. Kung gusto niyo mga pambenta, dito na. Yung mga magagaling magkat dyan, mga pambenta. Hindi kayo lugi sa 500. Kasama ba to ate dito? Oo. Ayan, ang mga Mexicanum ni ate. Ang gaganda. Sa taas ate ng plants yan. Red Imperial. Red Imperial. Ang ganda. Magkano naman po yung ganyan? 600. 600. Ang laki ng binaba ng halaman. Ayan. Ipiplex po natin lahat yan. Pumili po kayo ng type nyo. Lahat po yan magaganda. Kasing ganda ng tindera. Lucky plants, bonsai. Magkano yung ganito mo ate? Tigo 1,000 po yung ganito. Wow.
1,000. Ang bongga. Ang bongga na mura. 1,000 lang. May bonsai na kayo. Diba? Kasi kung makikita mo yung mga bonsai na ang lalaki, grabe ang presyo. 50,000. Diyan talaga nakita yung nagbubonsai eh. Ito, palalakihin na lang nila. 1,000. Dito naman si Painted Lady. Lady ko ay 600. Oh, 600. Yung 600, talagang hindi lugi atin, no? Iaano mo yan? Ikakat na lang. Chop-chop. Chop, chop. Di ba ang galing, oh? Hindi na mahihirapan magbuhay kasi may Oo. ugat na. Ay na. Di ba? Ganun na kamumura at kalalas, hindi lugi. Ito po yung mga ganitong pinarti-partita. Ano po ito? 250 na lang. Oh, 250 na lang. Super less na po siya, Last oh. na siya. Ayan, oh, yung mga naghahanap dyan ng 100, dito na po kayo sa 250. Ang dami nyo na pong maipupropa. Bumababa na. Grabe. Talagang maganda rin talaga mag-invest sa halaman, sa totoo lang. Oo. Ngayon mababa, susunod mataas Taas na. ulit. Babalik sa dati. Ayan, dito naman tayo sa ibaba. Ito yung mga bonggang bigonya. Magkano yung ganito? Sa bigonya ko po yung ganito, 250. 250. Ang mura na. Ito yung mga dating tagwa 1,000. Grabe. Malamang. Ito may-ari na. Ang ganda. Meron ba? Yung pangalan, no? Pidor. Magkano yung benta mo ng ganyan? 300 po ito. Oh, 300. Pag mga ganito kakapal, Pag ganito po kakapal, ito po, 250. grabe ang bigonya, no? Ganda siya. Super. Ang gaganda. Ano bang pangalan nito sa kabila? Yung pinaka nasa loob. Parang angel wings yan. Ito. Oo, magkano po yung ganyan? Yung ganito ko, 300. Hindi, 200 lang to. Oh, super kapal. Kung nakikita nyo po, super last na po siya. Angel wings yan. Oo. Ganda, ang gaganda. Wala talaga akong masabi sa mga plants. Ito yung mga rare pa ni ate, oh. Opo. Mga bago ito, no? Ang ganda. Wala akong masabi kundi magaganda. Magaganda. Magkano naman po yung mga ganito? Ito mga ganito, 100 pesos lang. Oh, 100 Ito naman, lang. 50. 50 pesos na? Mm-mm. Dati nga, nung ako, bumili ako ng ganyan, ilang pirasong daon? Ganyan 150. lang. Oo. Ngayon, Diba? 50 pesos. O yan, ganito na kapal, guys. Piliin nyo na po yung magustuhan ninyo. Lahat po yan magaganda. Ang bongga. Kasyang-kasya yan sa shipping. Ay, Diba? oo. Talagang Magaling malaki. magbalot yan, si Ate Mercy. Ito po, may mga ganito nyo, magkano? Ngayon, photos po, 50 pesos na lang. 50 pesos. Super last na. Grabe. Naglawitan na. Naglawitan na talaga. Tinatawag na po kayo. Bilhin nyo na po or imay nyo na. Ito po si... Yan po ay si Adanzoni ay Grabe, ang laki niya na. naglalakbay na siya. Naglalakbay na. Talagang nagwawala Nakikimarites kasi siya dito. yun ang issue. Nakikimarites. Magkano po yung ganito? Sexy pink, 80 pesos. Oh, 80 pesos sa sexy pink. Ganun kalalaki. Grabe, no? 80 pesos na lang yan. Nakimarites din siya kay sexy pink. Oo. Oh, tignan mo, oh. Nakimarites siya. O, dito naman po, kay Moonlight. Si Moonlight ay 100 pesos. Ito yung mga budget meal na ano. Yan. May oh. kasama pa siyang ano, yung Thai Beauty. Wow, libre. May bonus. Bonus siya, iba't ibang klase. Teacup. Kahit saan naman kasi yung mga, ano bang tawag dyan? Collagen. Caladium. Ay naman guys, yung mga caladium, kahit saan naman talaga natubo. Yan sa totoo lang. Kahit sa rooftop ko, nagugulat na lang ako eh. Pakalat-kalat na Basta eh. may ugat siyang na ano, tutubo siya. Tutubo. Dito po sa Robustas. Ito po ay ano, hindi, 80 pesos na lang pala. Talaga? 80 pesos. Oh, grabe naman si Singonium. Bumaba ng gusto. Ayan guys, oh. Yung 80 pesos ni ate, ang tataas na po. Ang ganda ng kulay. Hindi nakakasawa. Ate, ang ganda rin ng dumpkin variety mo sa kabila. Ito. Ito? Yes. Ganda, no?
Magkano yung ganyan? 350 pa din. 350 kasi yun ang mga rare, di ba? Oo. Ay, ito po guys, yung rare variety ng Damkin, 350 kay Ate Mercy. Ganda. Mataas na rin po yan. Lagay ko na yan sa malaking pot. Mahal. Parang lalong lumaki. Hindi naman ko yung sobrang laki. Kaya nga, sa sobrang laki, hindi na makunan. Ate, sa sobrang laki, hindi ko makilala. Si Prince of Orange ba to? Hindi. Oh, tignan mo, Siya nang yung hula nanay na ng naman. mga royal blood. Diba? Oo, magkano po yung ganyan? Itong ganito is 2.5. Oh, 2.5. Oo, si Queen Elizabeth. Ganda ni Queen Elizabeth. Para pila? Ito, sige, Green Congo. 1K. 1K. Ang taas na po. Tignan nyo naman po yan. 1K. Green Congo. Sa kabila po, Ito, same lang siyang Queen Elizabeth. Itong ganito ka, 1.3 lang. 1.3. Kanina, 2.5. Yung napaka-super taas, Atlas. Ito naman po, 1.3. Ayan. Ito naman yung anak, si Prince Albert. Si Prince Albert naman. Ayan, si Prince Albert. O, nakikita niyo po, 1.3 lang yan, si Prince Albert. Ang ganda, talagang ready for display. Susan, talaga si Ate Mercy. Ito, si Red Congo. Red Congo. Sa Red Congo, meron akong 1.2, meron akong 1,000. Depende sa ano ng ano yan. Sa laki. Oo. Ang maganda doon, ready for display na lang po talaga yan. Ayan, di ba? Hindi na problema. Ang sosyal. Ito po, Ate Mercy, magkano yung ganito nyo kataas? Ito, dati ito, 3,000. Ngayon, ini-out ko siya ng 2,800. Wow, Yan 2.8. yung albo. Ang ganda. Ito pala yung album na Money Tree. Alam mo, ito guys, lahat yung mga plants ni Ate Mercy. Pag nakita nyo po yung mga halaman ni Ate Mercy, tawag po kayo, napakagaganda. Ayan. Parang kulang ang isang oras. Tawa si Ate Mercy, oh. Kulang. Pero, itong mga aglaw, magkano po yung mga ganitong aglaw? Yung ganitong aglaw, Fuji Red, 450. 450 or 450 na lang po. 450 na lang. Tapos yun kasi, dalawang puno, di ba nag-sale ito? Dalawang puno. Yes. Yan. 450. 450. Dati isang puno lang yun. Dati nga tagsi 600 to eh, di ba? O yung pinaka maswerteng laurel, tama ba ate? Oo. Magkano yung ganito nyo? Sa akin na kasi yan, yun ang pang-out ko. Ayun. Nandun. Pero yung ganun pang out nyo, magkano? Ano yun? 1.8. 1.8. Ay, yung madami. Madami. O mamaya, babalikan po natin yan. Dito muna tayo sa baba. Ito, maganda to eh, kulkulata. Kulata. Basta may lata. Basta may lati, correct na lang po guys. Ang correct ID. Magkano po yung ganyan? Ito po kasi reserve na. Oh, yan. Ito naman, ito may dalawa pa akong available, dalawang pass. Tig po 400. Oh, tag po 400 guys. Yung Birkins po ninyo, 250. 250. Grabe, yung dating 350, 600. Rude. Sige po, salamat. Ito naman po, Roser Bakiana. Bakiana. 400. 400. Ay, bumaba na sa atin, no? Pero dito tayo, lipat tayo sa, ito sa Cobra. Ito yung Cobrang hindi nangangagat. Oo. Pang display lang. Itong Cobra Fern ko, itong ganito ka 650. Wow, 650 guys. Yung sa white pot naman, ito, 850. 850. Kasi super laki na siya. Ang ganda, for display na lang po talaga. Yeah. Ito po yung jade na isa sa mga pampaswerte. 50 pesos, potted na. Ayan, 50 pesos. Total, mahilig ako sa 50 pesos. Sige, para pambuena mano. 50 pesos. Ayan, nabentahan na ako. 50 pesos. Ate, ito si Dragon Scale. 500. Oh, 500 na lang talaga siya. Silver Ganda, no? Ito po, dito magkano? Bambino, 500 din. 500 si Bambino. Ate, ito, ano bang name nito? Ano yan? Picos Audrey. Tychus, variety siya ng rubber tree. Magkano po yung ganito? 400 lang. 400. Ito minsan yung hindi ko napapansin eh. Wow, ang ganda pala niya. Ganda.
Ayan, medyo igala po natin ang camera. Ang gaganda, ang lalaki talaga ni Brazil. Magkano po yung Si ganito? Brazil po 50 pesos lang. 50 Opo, pesos! sobrang haba na po yan. Wow, ang daming ipopropa. Oo, super haba na. Grabe. May napansin ako ate. Si Silver Sword, magkano na po ang presyo niyan? Yan po yung mga budget meal ko, 200 pesos. Wow, nakapat na po. Rated na po. Pat na. Pero ito si Super Atom ang talagang budget meal. Magkano na po Yung ngayon? ganito po, kalaki, 200 lang. Wow, Opo, yung 200. gano'n naman, 350. Yung mas makapal. Opo, yung nandun pa, 700. 700 yung pinakamakapal. Pero ang pinakamaganda meron ng 200 budget meal. Ito, grabe no, meron na rin pala. Nag-ano ako kasi kaya yung mga gusto ng mga budget nila. Oo, totoo. Nang medyo mas matataas. Pero tignan mo naman ang budget meal oh. Pwede nang ikat. Oo, yan oh. Wow. Magkano po yung ganito? Ang ganyang kalaki ko is 1,000. 1,000 lang, guys, oh. Negotiable pa naman. Ayan, negotiable. Siyempre si Ate Mercy, isa yan sa pinaka madaling kausap. 1,000 lang. Ayan po, 1,000 lang. Ang gaganda. Ang dami oh. Guys, pero malalaman naman nila yun. O yan, pag pumunta kayo rito, malalaman nyo po yung ibang price. Ito naman sa laki na. Ayan. Ang ganda. May ganito ako eh, lagay mo sa ilalim ng puno. Napakaganda, totoo lang. Hindi ko nga yun naipakita sa vlog ko. Ayun na sa iyo. Kaya nga, yung kahit singaw ng init, kaya hindi ko na dinala dito sa Maynila. Galing pa ano yan. Malapit lang. Pero malayo-layo rin pinanggalingan, no? Dito po, magkano ito? Sa Black Velvet, Black Velvet. 100. 100. Grabe. Ang mura na po ni Black Velvet. Ito, maganda rin to sa ilalim ng puno. Madali siya. Bumongga. Nabubulol na ako. Bumongga. Dito tayo kay Amazonica. Amazonica. Sa Amazonica ko, pagka ganito kakapal, 250. Ito kasi ang daming puno. May Oo nga. 100, may 150. Depende sa bilang ng puno. Wow. Tulad nito, hindi lang naman siya ayan pa siya. Ba, may bonus pa, guys. Magkano uli ate? Ito, Yung ganyan, ganito kakapal, 250. 250. Pero may 100 ka rin. May 100. Diyos mio, yung dating tagi 1,000. Di ba? Ay, nako. Ito po, yung ganito nyo. Ayang Gularis, 150. 150. Isa rin ito sa dating mataas. Pero ngayon, nako, Dati yan, 250. mas bumaba pa ang presyo. Ito po, yung kanyang mga rubber tree. Sa rubber tree natin, 200 pesos na lang. Wow, 200. Black Promise. Black Prince. Ito po si White Teneke is 500. 500. Marami siyang malalaki dito. Ito yung yung bambino na fiddle-lip, Magkano po yan? 350. 350. Ang taas na po. Meron din naman tayong Golden Imperial. Ito pala si Golden Imperial. Nalilimutan ko. Minsan na pagkakamalan ko siya si Moonlight. Hindi. Ang moonlight natin na yun. Sa kabila. Ito si Golden Imperial. Magkano po? 500. 500. Bumaba na rin talaga sila. Si Antorium. Antorium natin, 400 pa din. Pero ang 400 naman po, ang kapal naman po talaga. Saka Ayan. hindi siya nawawala ng bulaklak. Wow. Hindi maselan alagaan. Ayan, may mga pampaswerte sa loob ng bahay. Ito, kung hindi nakabili ng ng malalaki. Meron naman po tayong tigto 200, meron tayong tigto 300. Depende po sa size. Wow. Ayan na ngayon ang mga presyuhan. Dati kami 400, 500. Oo nga, 700. Ang bongga. Pababaan ata ah. Si Pidatum. Pag ganito na po kataas si Pilaton, 800 na po ito. Super taas naman po. Ayan po yung 800. Hindi po kayo lugi. Super taas. Ayan. Ipiplex ko po sa inyo. Ibibenta mo ba to ate? For out? Ito naman, Ito magkano? 500 lang. Oh guys.
Yung 500 na Brazil, grabe, super last, ang lalaki ng dahon. 500 lang po. Ito ate, pour out ba to? Monstera, deliciosa. 500. 500 lang. Ayan po ang 500 ni ate. Ayan. Grabe no, ang tataas ng 500. Dati maliit lang. Ngayon, ang bongga ng laki. Taas na siya. Ayan guys, 600 si Dakpit. Ganyang kataas. Ito ate, sino ba to? Hindi to si Milano? Milano Chrysler ata to. Hindi, basta ang alam ko Milano. Pero magano ang presyo niya ate? Itong ganito is 1.5. 1.5. Oh, ang 1.5 oh. 1.5 yan. Grabe, ang 1.5. Ang tataas na po. Siyempre, si Black Cardinal. Black Cardinal, Black Cardinal natin 900. 900. Oh, yung dating tag, 2,000, 2,500. 900 na lang. Ayan ang presyuhan, 900 na lang. Kaya sugod na kayo. Ang ganda, sugod na talaga. Ngayon ang maganda mag-invest ng halaman. Kasi mura. Kasi mura na. Ganito kalaki na 1.5. 1.5, ang lalaki. Super. Ayan, nakapat na po yan. Ready for display na lang talaga. Okay. Ito ate, si Black CC. Black CC, magkano to? 1,000, 1.5. Ayun, 1,000, 1,500. Pero yung mas nai-inlove ako sa ganitong Pink Princess. Ay, oo. Ito, I-flex natin ng konti. Hindi ko nakikita yung ganyang kagandahan. Ayan po. Magkano po yung ganyan? ito po ay 2.8. 2,800. Ayan, medyo bumaba na po talaga. 2.8. Yun din po. Sa kabila, Mm-mm. dito naman tayo. Lipat natin. Yung ganito kaganda ate, magkano? Same lang din. 2,800. Mura ko kasi nabili yun. Ayun. Kaya ano pang hinihintay guys? Tawag na po kayo. Napakaganda. 2,800. Pink Princess. Ang lalaki ng dahon. Dito tayo ate, lakad-lakad tayo. Dahan-dahan. Madulas. Ito ate sila. Warsiwichi. Warshiwishi. Yes, 900. 900 na laki na. lang. Ayan, meron po siyang 4 na pot dito. Dapat na lang. Paunahan na lang po. Yung mga aglaw dun ate. Ito si Osibuno to. Opo. Kasi bono ko is 1.5. Oh, 1.5. Ang taas na po. Ayan, i-flex natin. Ayan guys. 1.5 yan. Ang daming dahon. Super lush. Ang ganda. Ang ganda. Ito ate, si Black Cardinal ba to? Ito, yan. Magkano yung ganyang kalalaki? 900 po. Ayan, 900. Same lang po noon. Ito si Painted Lady. Golden Calkins. Wow, Golden Calkins guys. Opo, 800. 800. Ang galing. Akala ko nga Painted Lady, Golden Calkins pala. Medyo lakad-lakad tayo. Ito, si Milano. Si Milano ko is 800, tapos 1.1 naman yung mata. Wow, makikita nyo po yung 800 oh. Dati napakahirap bumili nito no. Pero ngayon, naku, kayang-kaya na ng bulsa. Pag ganito po, mas mataas. 1.1 po yung mata. Ayan, 1.1. Grabe no, ang dami ng dahon. Ayan. Ang ganda. Ito pinakamaganda ko. Standeliana. Candeliana. Standeliana. Ayan. Yan, 800 po yung ganito. Ang dami na niyang... Grabe, 800 na lang. Ayan guys, oh. Ang dami na pong ipupropa. Ito yung subastatum po. Sa bastatum po 300. 300. Grabe, ang ganda, no? Maganda lang siya kasi yung likod niya. Oo. Ayan. Ayan ang likod. Ang dami nyo rin ikakat. Oo. Pag nagbablog ako, napapansin ko yung maraming ikakat eh. Oo, kasi doon tayo kikita. Yun. Minsan nag-iisip ako eh. Ito yung yung silver sword na tig si 600. Matured form na. Oo. Ayan. 600. May mga pool na talaga oh. Ayan guys.
Marami pa pong silver sword. Marami pa kayong mapagpipilian. Marami pa. Yung si Peru ate, magkano? Yung ganyan po ay 800. 800. Opo. 800 po yung ganyan kataas. Peru. Ayan po. Ang tataas. Nagwawala na. Parang nangangapit bahay din. Oo, naka-cut ko na yan. Then tanim ko ulit doon para mag- Wow, galing ni Ate Mercy. Talagang may pera sa halaman. Di ba? Meron pa ba tayong nakalimutan, ate? Magkano po yung ganito? Itong ganito ay 1,000. 1,000. Ito naman ganito 800. Oh, may 800 na rin. Pero dati nung natanong ko, 2,000. Ito, Ayun. Talagang bumaba na. Pababaan ng presyuhan. 100. Oh, ito guys, yung Paraiso Verde ni Ate Mercy. Tatlong leads na. Magtatatlong libs na. Ang lalaki naman po talaga. Ayan. 800. Giant na. Ang aking sibet. Hindi ko napansin. Magkano po? Ito po, yung ganito ay 3,500. Oh, yan. Grabe ah. Ito laki. Ito guys, si Bellitel, kung mapapansin ninyo, super bongga. Pero ang presyo niya, 3,500 na lang. Yung mga dating tagpa 5,000. Opo. Ayan. Giant na po yan. Ayan. Sa Wave of Love, ito pong ganito ay 1,000. Kasi may kasama tayo. May kasama ng angkawa, di ba? May kawa ng kasama. Ang ganda. Ayan guys, 1,000. Ate, ano bang ID nito? Ito. Olympiad po. Ayan, magkano yung Olympiad? Yan pong ganyan is 1,500. Wow. Ganyan po siya. Kasi ang taas na po niyan. Ayan yung mga pot niya. Ready for display na lang po talaga. Yan, ganyan po siya pag lumaki. Ito siya ngayon. Ayan, ang ganda. Pero 4 out din yan. Magkano naman pag ganyang kalaki? Medyo talaga mataas ang price niya. Pero ayaw na ibenta eh. Kung magagawin na lang namin mother. Mother, yun. Ang pinakamaganda. Mas kikita pa sa mother. Ito po guys, yung napakaraming mga plants ni Ate Mercy. Ayan, maraming pa po kayong mapagpipilian. Sa mga may gusto pong mag-order sa kanya, i-text nyo po siya. Siya po ay nagsishipping, Lalamove, TokTok at GRS. Ayan, ang gaganda. Ate, yung lendeni mo, ganyang kalalaki. 800. O, 800. Super bongga. Pampaswerte. Ayan, bongga po. Super last. Mataas. For only 1,800. Sa ano yan eh? 14 puno. 14 puno na. Isang pot. Ito. Ang dami na pala guys. Kaya pala 1,800 kasi 14 ang puno niya sa isang pot. Ang dami.